Ayan guys, pasensya na, nagmumute ako dahil may video okay na naman dito sa tabi ng bahay namin. Ayan, nakasingit tayo, nag-stop yung video okay. Ayan, pag natatapos yung tugtog ako ng aking tatanggalin ko yung mute. Ayan, pasensya na guys ha, naka-mute tayo dahil ang lakas na video okay ng ating kapitbahay.
Ayan. Tapos yung music, kaya nagtanggal tayo ng pagka-mute. Ayan. Shirtings Official, thank you po. Ayan. Ron More TV, Mega Love, shoutout. John Liwong, thank you so much. Ayan na naman ulit. Stop. Mama Astrid, punta na lang ako sa bahay mo. Okay, Ron More TV, playing ka, nasa ads ka pa. Ayan. Natapos yung tugtog, kaya nag-open tayo. Singit-singit lang sa mute. Pag nagpapatay sila, natatapos yung tugtog, kaya tanggal natin yung pagka-mute para tayo is nakakapagod Si Koy Ellen PH, si Koy, puntahan ko na lang yung bahay mo, si Koy, mag-iwan na lang ako ng bakas. Ayan, sa mga binisita ko guys, mag-iwan na lang ako ng bakas ha. Ayan, si Ron More TV, ayan, playing ka, si Ron. Ayan. Ayan, naka-play ka, si Ron ha. Mama Astrid, balikan kita ulit after nitong Ayan, pa-start na naman yung Si Spelly, good evening. Paghabulan ako. Sayang ako mag-live na dahil lang sa pagbibidyo nila, sinuswerte ba? Nakipag-alawan ako dun sa sa videoke.
Ayan, hangga't tahimik. Nakaano muna tayo. Tinanggal ko muna yung pagka-mute. Ayan, Sir Ron TV. Ayan, Sir Mo. Ron More TV playing ka. Kaya nga, Ma'am Astrid, napakahirap ng ganito. Diyos ko po, nananahimik ka. Gusto mong maghanap buhay. na, napipirwisyo ka. Hayaan na natin dahil nagsasaya naman sila. Kaya makikipagsingit-singit na lang tayo. Pwede naman tayo mag-mute pagka ano. Mahirap din kasi yung maraming copyright. Naku po, lalo na ngayon, malapit na rin sumweldo kahit papano. Kung magkakaroon tayo ng mga violation, ako at patay tayo dyan. Konti na lang ang kulang ko. Ma'am Kripa, Suba Official, may galab shoutout, Ma'am Kripa. Thank you for coming, Ma'am Kripa. Thank you so much sa palike, Ma'am Kripa. Salamat. Ayan, still playing ka, Sir, Sir Ron More TV. Ayan, sandali lang may hat, mahina yung net. Ayaw nag-ikot-ikot lang ba. Ayan, bigyan kita ng jacket mo, Sis May. Pasensya na, medyo mahina ang ating internet. Ayan, may jacket ka na. Ayan, thank you so much, Sis May, sa pagdalaw sa ating munting tahanan. Maraming salamat. Ayan, Sir John Sanico, thank you so. Ayan, Ron More TV than watching na ako. +1 banana ka, Sir Ron. Ayan, +1 banana sa'yo. Ayan, maraming salamat. Mami, thank you so much. Maraming salamat sa pagdalaw. Thank you. Sir Ron More TV than watching na ako sa'yo, Sir Ron TV. Ayan, ipin natin si Sir John Sanico. Okay. Ayan, Ma'am Tess, in Switzerland. Ma'am Tess, nandito ako sa bahay mo, Ma'am Tess. Okay, Ma'am Tess, playing ako dito sa iyong 1 minute and 10 seconds sa mountain in Switzerland, Ma'am Tess. May ads ka, nasa ads ka pa, Ma'am Tess, in Switzerland. Miguel up shoutout, Sis Tess from Mami. Ayan. Ate Mirna, Miguel up shoutout, Ate Mirna. Thank you for coming, Ate Mirna. Ayan, Mami, puntahan ko na lang yung bahay mo, Mami. Ay, salamat, nayari na yata yung kantahan. Wala na, hindi na nagpatugtog. Ay, nako. Ate Mirna, thank you, ate. Nag-mute tuloy ako kanina. Ayan, thank you so much sa lahat ng nandyan. Ayan, pasensya na nga pala, Sis Astrid, kanina di ko nangyari yung live mo. May konting emergency. Bigla ako nawala. Hindi ko nangyari yung live mo kanina, sis. Bawi next time. Ayan, mga aso naman ngayon na nag-iingay. My goodness. Hello, sis. Good evening from Renea. Renea, sisikoy. Gandang gabi. Salamat sa support kanina. Reconnecting ba? Ayan. Tech Japan. Thank you so much. Okay, Ma'am Tess, done watching ako sa'yo. Same video, Ma'am Tess. Ayan, nakapag-iwan na rin ako ng bakas, Ma'am Tess, dito. Okay, muna ako, mag-change account muna ako, guys. Sir Ron TV, thank you. Kagabi sis, di ako nagpunta sa live mo. So, ayan na po, tumutugtog na.
Ayan. Mami, ayan, tamsakan ko yung upcoming mo. Ayan, still playing ka, Mami. Ma'am Kripa, next kita, Ma'am Kripa. Ayan. Videoke lang naman, Edbon, ang kalaban natin. Ayan, natapos ang tugtog, kaya natanggal na naman tayo ng mute. Ayan, Ma'am Kripa, still playing, Ma'am Kripa. Ma'am Tik Japan, next kita, Ma'am Tik Japan. Thank you so much, Ma'am Tik Japan. Nagluluka yung cellphone ko, ayaw pang mag-ano. Ayan, thank you so much, Ma'am Kripa. Ayan, still playing ka.
Ranea family, pababa ng main channel, Sisi. Hindi ko mapuntahan yung main channel mo, hindi ko ma-search. Ayan, please drop your main channel, Sisi Renea. Bakit nag-mute ka, Ma'am Bicolana? Morski, may kalaban nga, may videoke. Kaya naka-mute tayo pag nagtutugtog. Pag nawawala, ayan, nagtatanggal ako ng mute. Okay. Bakit ba? Okay po, Ma'am Bicolana. Ayan. May ano, may kalaban tayo, Morski. Ayaw talaga magpindot nitong ano. Nakakainis naman tong cellphone ko. Ayaw mapindot. Kalaban nyo natin, kalaban. Ayan. Ayan, Ma'am Kripa, still playing. Can support this channel, sis. Ayan. Kalaban pala yun. Oo, kalaban natin yun, Morski. Ano ka ba, Morski? Ayan, Ma'am Kripa, done watching, Ma'am Kripa. Ayan, Ma'am Kripa, Suba Official, done watching. Ayan, pang 175 thumbs up, Ma'am Kripa, Suba Official. Ayan, mag-comment ako dito. Ayan, 12 million in the house. Salamat. Okay. Tayo makapag-yaw-yaw tuloy. Ayan, nag-start na
Okay, Ma'am Tik Japan done watching to your video, Ma'am Tik Japan. Then I give you one banana, Ma'am Tik Japan. Okay, thank you so much. Super 5 mix vlog. Ayan, I'm fine, my friend. Ayan, Sister Cooking Food, mega mega love shout out. Thank you for coming, my dear. Okay. Sorry guys sa mga na ano sa mga ibang nandyan. Ayan, next ko lang kayo guys ha. Next lang. Medyo mahina pa yung ating net. Tapos meron pang ano, may kalaban pa tayo. So for 5 mix vlog, thank you so much. Okay. Sister Cooking Food playing your ano highlight. Sister Cooking Food. Oops.
Ayan, mega love shoutout sis Munis. Ayan, tapos uli yung tugtog kaya tayo nagtanggal ng mute. Ayan. Okay, maraming salamat. Ayan, done watching to your video, Sister Cooking Food. Okay, Ma'am Astrid, still playing ka another video mo, sis Astrid. Ayan, mag-iiwan ako ng bakas dito sa International School Brunei. Ayan, sisikoy, sisikoy Summer Mix, nakikipaghabulan ako sa video kin nakakaloka. Ayan, sisikoy Summer Mix, dito na ako sa bahay mo, sis. Samantalin ko namang wala pang ano, magbunga-bunga nga na ako dito. Ayan, naka-play kasi si Koy dito sa pipino at itlog, sapat na. Si Koy Summer Mix, playing ka na. Apurahin ko na yung pagbubunga nga abang wala pang music. Ayan, Sister Cooking Food and watching to your video. Madam Yune, salamat Ma'am Tik Japan, thank you so much. Sis Marvicubian, may love shoutout si Koy Marvicubian, thank you so much si Koy. Ayan, sa mga busy pa dyan, sige lang, go lang kayo. Ayan, Rinea, si Koy. Please, drop your main channel, Sisi Koy Rinea. Lagyan mo daw CPR channel mo, Sisi Koy. Sisi Koy Summer Mix, salip-alip. Konti na lang, Sisi Koy, ang kulang ko, makakasweldo na tayo. Wag naman, wag muna tayo magpa-violation. Ma'am Astrid, ayan, Ma'am Astrid, still playing kasi yung pangalawang play ko sa iyo, Ma'am Astrid. Ayan, still playing. Sisikoy, $9 na lang ang ano ko, kulang ko, $91 na ako. O, di ba? Malapit na. Makakasweldo na tayo. Ayan, nag-i-start na naman yung video. Ay, yung tugtog. Ayan, pinutol ulit yung sounds. Ayan, Lala Mois, mega love shoutout. Thank you for coming, Lala Mois. Ayan, Sisikoy Summer Mix, dan watching ako, Sisikoy, sa iyong pipino at itlog. Ayan, pag walang sound, samantalahin natin, magbuanga tayo. Okay. Nawala si Rinea. Rinea, where are you ka na, Rinea? Sisikoy Rinea. Madam Eunice. Salamat. Sis Rinea, where are you na? Okay, Ma'am Eunice, dito ako sa bahay mo, Ma'am Eunice. Mag-ano na lang ako, mag-go to channel na lang ako. Ma'am Eunice, mag-go to channel na lang ako sa iyo. Eunice TV. Okay. Laki ng bahay niya, oh. 19K na. Uy, sana all.
19K na si Madam Yunes. Okay, Ma'am Yunes, playing ka na dito. Ayan. Playing ka dito sa The Best Sinag. Pa akong tusok dito, Ma'am Yunes. Ayan, pang 343 tamsak ako dito. Agoy, ayan na po. Ayan, Sir Nikael, mega love shoutout. Ayan, natapos ang tugtog, kaya nagtanggal tayo ulit ng mute. Ayan, magandang gabi, Sir Nikael. Okay, Dr. Destiny. Still playing ka, Dr. Destiny.
Just want my love shoutout. Thank you for coming. Okay guys, ayan, pasensya na guys, nagmumute tayo dahil may video okay dito sa kapitbahay. Pag nag-stop yung tugtog, ayan, tatanggal tayo ng mute. Ayan, maraming salamat. Okay, Dr. Austin is still playing your video. Morski, next kita. Baby Morski, dito na ako sa iyong bahay. Baby Morski. Okay, Morski, playing ako dito sa highlight mo, Morski. Ayan, playing ka na dito, Baby Morski, sa latest upload mo. Ayan, pasensya na po sa mga live ninyo. Buong maghapon po akong duty agoy. Walang ano man yun, Sir Nikael. No worries sa mga hindi nadalaw. Ayan. Ayan, maraming salamat. Ayan na po, may music na ulit. Ayan, Sir Nikael. Next kita dito, Sir Nikael. Ayan, Ma'am China, still playing ka. Morski, still playing. Malapit ka na matapos, Morski. Ma'am China, nasa ads ka pa, Ma'am China. Hindi pa tapos yung ads mo. Ayan, next kita dito, Sir Nikael.
Pasaway na videoke na 'to, nakikipaghabulan tuloy ako. Ayan na po ulit. Ayan, Sis Eunice, done watching na ako sa'yo, sa iyong ano, sa iyong video. Yan, natapos ang tugtog ulit. Ayan, si Sikoy Loving Sky, may love shoutout si Sikoy. Sir Nikael, ayan, katatapos lang ng ads mo, Sir Nikael.
Ayan, kapi-play lang nung video mo, mahaba yung ads mo. Ayan, Loving Sky, Sisikoy, salamat Sisikoy. Mute muna tayo dahil ano, may video ako sa kapitbahay. Ay, salamat nakasingit. Ayan, si Sir Nikael dan watching na sa'yo. Si Sikoy Loving Sky, malapit ka na din si Sikoy matapos. Ayan. Oops.
Ayan, nakasingit din, huminto yung ano, videoke. Ayan, ano tag dito? Nat Guerrerong TV, balik ka na lang bukas eh. Kasi hindi ako makapag-ayuda, nakamute ako eh. Napakahirap, may music kasi ha. Bukas na lang. Ayan, done watching ka si Kuya Roy Story. Sis Jinjoy OTW sa'yo. Ayan, wala tuloy, wala ulit music. Ayan, si Sikoy Peli, punta na lang ako sa bahay mo. Ayan, Nap Guerrerong TV, balik ka bukas ha. Nahirap mag-ayuda pag nakamute eh. Balik ka na lang bukas ha. Bukas kita ayudahan. Nahirapan ako mag-ayuda, nakamute ako eh. Nagtatype pa ako ng ano, nagtatype pa ako ng chat.
Ma'am Yuen, salamat po. Next kita dito, Ma'am Yuen. Yan, thank you so much for coming. Maraming salamat po sa pagbisita sa aking munting tahanan, Ma'am Yuen. Ayan, si Spelly, salamat si Spelly. Punta na lang ako sa bahay mo, si Spelly. Ayan, Sir Nikael, salamat Sir Nikael. Morski, thank you so much, Morski. Si Kuy KTV, thank you. Si Spelly, still playing ako si Spelly sa'yo. Ayan, maraming salamat. Ayan, naginto yung video kaya ayan na po ulit. Ayan, Ma'am Marivic, Kubian, Olbel po. Ayan, maraming salamat.
Ayan, done watching ka na sis Manalisa. Next kita sis Mervy Cubian. Pasensya na kayo at talagang may ano. Ayan, may music nga.